Hello, what's up guys? Sa mapagpalang hapon po. Dito po tayo ngayon sa Parayao, Binmalay. Boundary po ito ng San Carlos guys. Dito pala ako, kasama ko si Fragman Makasta TV. Ayan bubusalan po namin yung aso guys for safety purpose. Ayan hindi po namin yung sasaktan guys. Sisiguraduhin lang po natin na hindi po siya makakagat. Alam naman natin na pag ang aso nasaktan, talagang defensive mechanism po nila yon, kakagat po sila guys. Yun, kaya lalagyan natin ng busal guys. Hindi po basta-basta ang trabaho po ng isang shooter. Napakadelikado po guys, kaya lagi po tayo magumamit ng shooter, ng busal o tinatawag nilang muzzle. At then magpatulong kayo guys sa mga kasama nyo para madaling may ipasok ang ari ng lalaki dun sa ari ng babae. Ayun guys, so tingnan nyo naman si